Gagawa tayo ng deviled eggs and chicken ham green salad. Para sa written ingredients, please check description box. So, ang unang gagawin natin, pakukuluan natin ang mga itlog para ito'y maging hard-boiled eggs. And yes, lalagyan natin ng chicken ham ang ating deviled eggs. And yes, pwedeng gumamit ng kahit anong Virginia ham. Maghiwa lang tayo ng 3 piraso ng ham. Maglagay tayo ng konting mantika sa ating frying pan. And yes, optional ang pagpiprito ng ham. Kapag mainit na ang mantika, i-fry natin ang ham until light brown. Pagkaprito, i-mince natin ito. Kapag luto na ang mga itlog at malamig na ang mga ito, tanggalin ang shell at hiwain natin sa gitna. I-scoop out natin ang egg yolks. At i-mash natin ito. Lagyan natin ng mayonnaise. Ang gamit ay all-purpose dressing para hindi masyadong matapang si mayo. And then, lagyan natin ng mustard powder, ilagay na natin ang minced ham, onion, at konting sugar. Inilagay ko ang egg yolk mixture sa pastry bag na may malaking open star na tip para maganda siya tignan kapag ibinalik natin sa egg whites. And then, mag-sprinkle tayo ng konting paprika powder. Ngayon naman, gawin natin ang chicken ham green salad. Mag-pan grill tayo ng ham. Again, pwedeng gumamit ng kahit anong Virginia ham products. Ayan, maganda ng kulay ng ating ham. And then, i-cut natin into small squares. Para naman sa dressing natin, i-combine natin ang mayonnaise at curry powder. Sa isang malaking bowl, i-combine natin ang lettuce, grapes, at grilled ham. Kapag ready to serve na, ilagay na ang curry mayo dressing sa ating salad. At haluin ng mabuti. Ayan, eto na ang ating deviled eggs at ang ating chicken ham green salad. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. So, ito, oops. Malasang malasa yung ating egg yolk natin. Lasa. Savory and medyo sweet kasi naglagay tayo ng sugar. Which is okay sa akin kasi na, Pinoy, mahilig sa savory tapos matamis. So, ito, konting tamis lang naman. Ito, taste lang. Sarap. So, again, sa gusto ng medyo maanghang, pwede mo lagyan. Kasi yung paprika, hindi naman siya ganun kaanghang eh. Parang wala. Parang maganda talaga na may meat, like ham yung inilagay natin. Magandang twist yun. Kasi nga, diba, kung iaano siya sa mga occasion, mas maganda na gawin mong extra special. Yung salad naman. So, ililipat ko kasi i-mix natin. So, yeah, kung lahat yon ay isi-serve mo na, yung ating sauce ay i-serve mo na. Ito kasi, ito lang yung kakainin ko. Kaya, ito lang lalagyan ko ng sauce. Ating dressing. Lalagyan yan. So, ayan. So, kukuha ako ng grapes.
ng ating ham, chicken ham, and lettuce. Gosh, naalala ko yung OJT ko. Nag-OJT kasi ako sa Boracay and isa to sa pinagawa sa akin. I think Christmas din yun. Oo, kasi hanggang November to January ata ako dun. Yeah, ang daming ginawa namin. Busy no sa kitchen. Ang original na kinunan ko ng version nito ay, ang pangalan ay grilled chicken curry salad. Yun. So, hindi talaga ham yung gamit namin. It's chicken talaga tapos grilled. Ito naman yung acting version is ham na chicken and then pan-grill siya. So, ayun. Nalala ko lang. Ang saya nun. Tapos, ang paggawa nito, sinundan ko lang yung instruction ng chef ko. Tapos, sabi ko, chef, tapos na. Tapos sabi niya, oh, tikman mo. Tapos tikman ko. Ay, sabi ko, chef, masarap. Sabi niya, oh, di okay na yan. Hindi niya tinikman na. Nag-trust siya sa sabi ko na masarap. Which is, oo naman, masarap. Kaya sabi ko, uulitin ko to pag umuwi na ako. Kasi masarap siya. Siguro ang hindi ko lang nailagay dito, yung apple. Sorry, nagdagdag ako. Tapos, ang brand na gamit nila sa mayo ay Kewpie. Yung Japanese mayo, yun yung gamit nila. Medyo yun. Medyo expensive, pero I think carry naman. Wala lang ako ngayon. So, yeah. Ano pa bang... Hindi ko na alam kung ano pang missing dito. Basta ito na yung naalala ko. Pero yeah. Hindi ko na alam kung naglagay ba kami nun ng cured na onions. Ang sarap nun. Basta, gagawin ko din yun. Kasi inilagay siya sa yung parang tuna na canapé. So, sarap. Kaya to, sarap. Refreshing din siya. Nagugustuhan ko talaga yung combination nito. Kung ayaw nyo ng curry, pwedeng gumawa ng version nyo ng dressing. Pwede yung balsamic or ano pa ba? Thousand dressing. Basta kahit anong gusto nyo, gano'n naman talaga sa pagluluto. Kahit ano, basta bagay. Tsaka gusto nyo. Yun ang importante. Kaya, sana gustuhan nyo kung mga ang ginawa natin. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa nating deviled eggs ay 14 pieces. Ang cost per yield ay 5 pesos and 5 cents. Pwede mong ibenta ng 8 pesos ang isang piraso. Ang total cost ng green salad natin ay 237 pesos. Pwede gumawa ng 4 packs. Pwede mong ibenta ng 75 pesos ang isang pack. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Ito ang fishball ni Miss Ramilo. At meron siyang kutsinta. Ito naman ang cookies and cream na graham de leche ni Sir Carl. Maha na walang gata by Miss Nelly. Meron siyang biko, putot kutsinta, at meron siyang cakes and cupcakes.
Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Kamusta kayong lahat? Malakas ba ang benta or matungal? Kung matungal ang benta, okay lang yan. Ganun talaga ang negosyo, seasonal. Okay lang yan, at least makakapagpahinga kayo. So relax, chill, at manood ng Kusina Chef. Again, salamat sa suporta na binibigay nyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!